Sa kabila ng patuloy na bakbakan, unti-unti nang bumabangon ang ilang taga-Marawi City. Nagbukas na ang ilang tindahan at naghahanda na rin para sa graduation ng mga estudyante ang Mindanao State University. Balita hatid ni Maki Pulido. Tuloy man ang bakbakan sa sentro ng Marawi, pilit nang ibinabalik sa normal ng ilan ang kanilang buhay. Maraming dumalong guro at staff sa flag raising ceremony ng Mindanao State University main campus sa Marawi. Mula sa bahaging ito ng Mindanao State University, makikita ang sentro ng bakbakan. Madidinig mula dito ang bagsak ng bomba pati napalitan ng putok. Pero dahil malayo raw ito sa gulo ay ibinabalik na sa normal ang operasyon ng universidad bilang paghahanda na rin sa nalalapit na university graduation at pasukan sa Agosto. Ang mga empleyadong hindi papasok, posibleng masuspindi o matanggal sa trabaho. Kung nung kasagsagan ng gira ay normal tayo, how much more na 80% na sa Marawi City yung normal? Sa atin sa MSU ay palaging normal tayo. Wala namang ibang untoward incidents sa atin. For all our students to come on free tuition starting first semester. So please, send your students back. I made an appeal to all the universities. Please do not accept our students because we want them back to our Marawi campus. Sa labas ng main gate ng MSU, may ilan nang nagbukas na tindahan. Kailangan kasi, isa naman kami pupunta lalo ng maraming mga bata. Nagbukas na rin ang souvenir shop na ito. Nakabinta kami ng isa kasi para mayroon kami may bili ng pagkain namin. Nagtatag na ng Interagency Task Force si Pangulong Duterte para maumpisahan na ang rehabilitasyon sa Marawi. Sa ilalim ng Task Force Bangon Marawi, si Defense Secretary Delphine Lorenzana ang chairman at si DPWH Secretary Mark Villar ang vice chair. Kung ang iba tuloy ang gulong ng buhay, ang security guard na ito nahihirapan na, natatakot pang magsimula dahil sa kanyang pangalan. Kaya nga humarap sa aming kamera si Kim Maute para raw linawing hindi niya kaano-ano ang mga teroristang Maute. Hindi nga ako makalabas magawang mamili dyan sa Barrio Salaman lang, ma'am. O kaya pumunta sa Iligan. Bakit? Eh, mga ID ko, ma'am, lahat Maute nakalagay. Ma-checkpoint ka dyan, yun ang pinakamahirap, ma'am. Anong kinakatakot mo kung ma-checkpoint ka? Mahuli ka dyan, Jamila, kahit hindi mo ka mag-anak yan, ah, mauti ka, ganito. Ba, i-torture ka o ano mo, nakakatakot mo. Lalo na, martial law ngayon mo. Pati raw ang anak niya, apektado. Yung isang anak ko, ma'am, lost, sabi niya sa akin, Papa, palit na lang ako ng apelido kasi ISIS daw tayo. Mula Marawi City, Maki Pulido, GMA News.